Okay, what's up guys? Here I'm recording this video about cleaning the engine bay. Basically, yeah, it's dirty. Say hi. Hi. My girlfriend, by the way. Here the engine. As you can see, madumi siya. Ang gagawin natin dito is we'll applying a degreaser, then wash it off with a regular hose. Wala akong water compressor eh. Wait! So kung mapapansin nyo, yung video na to, luma siya. Kinuna ko to noong 2016, so hindi pa ako masyadong active noon sa YouTube. And ang video na to, isa sa mga una kong ginawa. Ito ay engine detailing ng Innova. So ito, D4D siya or diesel siya ng Innova. And mapapansin nyo, si Camille, which is my wife na, is girlfriend ko pa siya. So dito, sinamahan niya ako na linisin to. So tingnan natin kung ano yung kinalabasan nung ginawa kong paglilinis ng engine bay ng Innova. Yep, kung mapapansin nyo, madumi siya. Mostly na nagbi-build up is on this part. Ito yung pinakamahirap na linisan. Dito sa may battery, hindi ko alam kung nangyari dito. Ba't ganito to? Yeah, so kukunin ko lang yung mga gamit ko at ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko panlinis. So yeah, kunin natin yung mga panlinis. This one, ito mamaya. Okay. Yes! Going outside. So here again. And yeah, here in the wilderness, there's a dog and a cat fighting. So ito yung mga ginagamit ko. Ito, yung sa 3M foam degreaser. Mostly ginagamit to doon sa mahihirap tanggalin ng mga oil residue, lalo na yung mga heavily stain. Ito karaniwang ginagamit ko pang finish, siguro second lang, pangalawa dito kasi nga second. Then ito, syempre ito yung magpapaganda ng makina pagkatapos natin linisan. Then you need this, a scrub soap brush, panlinis ng inodoro. So first, tagalin natin to. Oo nga pala, mas maganda to gawin sa umaga para malamig yung makina. Bunch, come on. Hey, careful. Come on. Ayaw. Tanggal. Come on. Pull it. Yeah, wait. Okay. This one. Dog. Come on. Yeah. And come on. Yes. So yeah, next is tatakpan natin yung mga electrical wirings. Pwede nyo hindi gawin, pero mas recommended ko na gawin kasi mabuti ng sure. Just use a tin foil. So mostly cut ka lang ng piece. Then una kong tinatakpan karaniwan is yung sa may throttle. Ito sa may throttle ata to. Yeah, this one. So dito piece, cover mo lang. Maganda foil kasi na ipoporma mo siya. Okay, yan, just make it snug. Then next, isa may sensor ng boost dito. Cover this. Yan. Kung sa boost nga yung tawag dyan. Next, sama sa airflow. Then, ito. Ito na tawag.
ito ata yung sa may ABS. Itama nyo na lang ako pag ano. Itama nyo na lang siguro ako. Cover this. Yes. Cover this one. Yeah. Bali ang tinakpan ko ABS, throttle ata, then airflow. Okay, so may nakalimutan pala akong sabihin na kailangan din takpan natin doon sa makina. So, yung una, yung compressor. Yung aircon compressor, dapat takpan nyo. Pangalawa, yung alternator, dapat takpan nyo rin siya. Kasi importante yung dalawang yun. Mahirap na pag nasira sila, mahal yun. So, balik na tayo sa video. Shake. Then, spray. Alright. Look at that. To me. Yeah, excuse me. Removing the foil. This one. This one. This one. Huwag nyo kakalimutan tanggalin to bago nyo i-start. I-start natin yung makina para matuyo. Gamitin ang init ng makina para matuyo ang makina. Ignition key. Yes, may gas ako. And start. Start! It didn't blow. Alright. So, wait lang tayo ng konti. Sana matuyo. Kagad. Okay. Habang hinihintay ko lumamig ang makina, bago apply ng napaka super effective, I will do this. One eternity later. Okay, game.
the moment of truth using this to this. The magic of Armor All. Spray, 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 spray. Gamitin natin ito. Para ikalat. Yeah. Ikalat. Para ka lang nagpupulot ng interior. Para ka ng interior detailing. Actually. Na nasa engine. Kaya siya yung tinatawag na engine detailing. Alright. Finish. Here's the output, guys. Yeah. Medyo nalinis naman. If you have any comments or suggestions, leave a comment below and maybe subscribe. Ayan, tapos na tayo. So, I think that's it for today's video. Sana nagustuhan niyo siya kahit luma na siya. And if you do, please do give it a thumbs up. And also, gusto ko lang sana magpasalamat sa mga subscribers namin. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo yung subscribe button. Hit nyo na rin yung notification bell para ma-inform kayo sa mga bago naming upload na video. So, see you in the next one. Bye-bye!